It's my birthday! Ta-da! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ako na yung makakalaong. Pikay. Alam talaga. Ano nga din, magbago ko na nakatanong ako. Happy birthday, Madison. Asan sama ka sa vlog ko? Ah. Ay, ang ganda. Yeah, sabi mo, happy birthday, Madison. Hello. Hi ka. Hi ka sa vlog ko. Happy birthday to me. Anong wish mo? Ay, ang ganda ng ribo. Sama kita sa vlog ko. I-upload ko sa YouTube. Ay, wag dyan. Huwag yan. Ano sasabi mo, Madison? Tayo ka, tayo. Tayo. Ang short ng cake ka na. Yan, tawid ka. Ang baka na sinunoy. Hello. Shout out sa mga sa atin. Ayaw mo mag-shout out. Ay, pag Shout out and happy birthday sa kay Madison. Sa San Jose Pini. Oh, yan na. Ano na naman yan?